Isa ang Alaminos City sa Pangasinan sa mga pinatapa sa pagdaan ng bagyong Emong, Hulyo noong nakaraang taon. Sa tala ng City Disaster Risk Reduction Management Office, hindi bababa sa 30,000 piso ang iniwang pinsala ng bagyo sa lungsod. Ang mga bagay na ito ang nagtulak sa Alaminos City LGU upang isagawa ang kauna-unahang Rescue Olympics bilang bahagi ng pagdiriwang ng National Disaster Resilience Month. Ang 39 na barangay na sukat ang galing sa pagresponde sa iba't ibang sakuna gaya ng lindol, bagyo at iba pa. Makakaasa po sila na napalakas po ang ating mga barangay. Kita ng pag-recruit po ng mga volunteers para po makatulong po sa atin. Itinanghal na kampiyon ang Cluster A kung saan nakakuha sila ng 30,000 pesos cash. First runner-up naman ang Cluster D na nakakuha ng 25,000 pesos. Nakuha naman ng Cluster C ang second runner-up at Cluster B ang third runner-up. Samantala, sinimulan na rin ng Mines and Geoscience Bureau Central Office ang kanilang Vulnerability Risk Assessment at Susceptibility Maps Updating sa bayan ng Bautista, Pangasinan. 5 barangay sa bayan ang sumailalim sa assessment. Layunin ng aktibidad na malaman ang mga lugar na madalas maapektuhan ng matinding pagbaha at pagguho ng lupa. Magagamit kasi ito sa pagpapabuti ng land use planning at evacuation planning para maproteksyonan ang buhay at kabuhayan sa panahon ng sakuna. Angel Arquero, RNG News.